What's up mga VisLog? Welcome to Visayang Tagalog channel, daily vlog. So today's activity, ganito pa sa mga tao. Some problem here in T218 at T220. Check mo muna kung I can site para kung meeting live of OFW here in SB will be start. Go. I-decide kung ano ang problema. So and check again once ang mechanical. So we go other side first. So let's go. Ayan, pinagtingan ako ng isang Maserati sa harapan. Station is closed. Okay, then after the side cannot go on. Nice station. Can't top up. No access yet. No access. Station. Papapirma kami ng permit. Magana kami ng permit. The architecture very nice. See the ceiling, you can see save energy efficient. Careful the part. MRT station. Hanap tayo ng so, let's go. Tapos na ang isang araw natin sa mainit at medyo alinsangang araw. So time to go home. Uwian na. Ganyan talaga buhay ng ating manggagawa sa labas ng bansa. So, tapos na ang ating araw. Then it's time to go home. So maraming salamat po sa pagsama at pag-suporta sa aking munting tahanan. At sana'y patuloy pa rin yung suportahan ng ating channel, ang VisLog channel, at ang ating daily vlog. Maraming salamat po. So don't forget to like and subscribe my channel and click the bell button below for your notification para naman ma-notify kayo sa ating mga bagong video. And don't forget to share and comment sa aking mga video kung gusto nyo magpa-shoutout sa every end of my vlog. So thanks for watching guys. It's shoutout time. Let's do it. Mega na shoutout sa ating mga subscriber na nag-comment dyan. Sina Cordoba, Dayan,
Little JC Channel, Hernan Saisa at Marisa Padilla Channel. Maraming salamat sa mga nagko-comment, and kung gusto nyo ma-shoutout ang inyong channel, please comment down to all my videos at shoutout po kayo every end of my vlog. Thanks for watching, guys. See you next vlog. Adios.